What's up, Interlagueños? It's me again, Alvin Bautista of Exploring Interlac. For today's vlog guys, muli tayo nagbalik dito sa Secret Cabins Resort dito sa may Bamban, Tarlac. Kanilang main villa. So, na-vlog natin siya before. Bumalik tayo dahil meron silang mga bagong tatlong deluxe cabin. So, yung nakikita nyo sa likod natin. So, ayan. 1, 2, and 3. Excited ko nang pakita sa inyo guys yung mga deluxe cabins nila. So after natin dito sa main villa nila, pupuntahan naman natin yung mga deluxe cabins. Kung gusto nyo pala mag-check-in dito sa main villa, PM lang kayo sa kanilang Facebook page, Secret Cabins Resort. Yung rate natin dito, every weekdays guys is 17,800 and every weekends naman 19,800. So by September is mag-iba na yung price nila, kaya dapat updated kayo dun sa kanilang Facebook page. Check-in natin dito is 2 PM and check-out natin is 11 AM. Andito tayo ngayon sa second floor ng main villa ng Secret Cabins Resort. So nakikita nyo sa likod natin, meron tayong mga bunk beds dito. So good for 3 packs per bunk beds. And then meron silang mga extra mattresses dito para kumasya yung 15 packs. Sa ilalim, meron din siyang pinaka main room. So I think is a queen size bed. And pagkakalam ko is may pull-out bed pa siya sa ilalim, kaya ilan din yung kakasya sa pinaka main room nila. So meron tayong dining area dito, yung kanilang living area, meron siyang indoor kitchen, meron siyang outdoor kitchen, yung outdoor living area nila, yung sunken deck. Syempre guys, yung napakaganda nilang infinity pool na may kasamang jacuzzi pool sa side. And kung gusto nyo mag-bonfire dito, sabihan nyo lang yung mga stat nila, additional kayo ng 500 pesos. Kung gusto nyo na mag-video, additional 500 pesos din. Kainan guys, no, meron din silang gazebo area sa may labas and open area din dito sa may side ng main villa nila na pwede kayong magtambay. Napakaganda ng place ni Secret Cabins Resort. Isa sa mga nagustuhan ko talaga dito sa may Secret Cabins Resort, etong napakaganda nilang view, yung kanilang infinity pool, 360 view guys, na makikita mo yung ganda ng Bamban Mountains. Uni lang ng mga ibon yung maririnig mo sa umaga. Talaga marerelax kayo kapag dito kayo nag-stay. Tapos na natin ikutin yung main cabin or yung main villa ni Secret Cabins Resort. So nandito naman tayo sa kanilang mga deluxe cabins. So meron silang tatlong cabins dito guys. Sobrang ganda ng mga deluxe cabins sila. For sure kapag nag-book kayo dito magugustuhan nyo. Yung tatlong deluxe cabins sila, so mayroon silang tatlong pangalan. Dito tayo kay Axel, and then sa gitna si James, and then yung sa dulo si Jessie. So tatlong anak ng owner yung pinangalan dito sa mga deluxe cabin. So per cabin guys, meron silang jacuzzi pool na makikita mo yung gandang view ng Bamban Mountains, and syempre napakatahimik sa lugar na to. Sigurado marirelax kayo at mag-enjoy kayo. So meron tayong dito, nakikita nyo naman sa side natin, meron tayong isang couch dito. So ito na yung living area. Sa likod natin may dining area. And yan, sa harapan natin guys, meron tayong mini kitchen. So meron na siyang ref, meron siyang microwave, meron siyang rice cooker, and of course, meron din siyang electric kettle. So kapag nag-book kayo dito guys, magdali naman kayo mag-order dito sa Secret Cabins Resort. So nagpo-provide din sila ng mga foods like breakfast, dinner. Mag-request lang kayo sa kanila bago kayo mag-check-in dito. Sa left side natin, makikita nyo ito kanilang bed. So queen size bed siya, may pull-out bed dito sa ilalim. Wala lang pull-out bed dito guys, yung nasa gitna si James. So si Jessie, meron din siyang pull-out beds. Sa taas natin, meron siyang dalawang beds. I think good for 4 packs naman yung sa taas. And then, syempre meron tayong comfort room. Toilet and bath, nandyan na. So yung kanilang shower, hot and cold siya. And syempre, itong kanilang jacuzzi, for sure mag-enjoy kayo dito. And then guys, meron din silang terrace. So per cabins may terrace dito sa labas. Pag gising ng umaga guys, mag-coffee kayo doon, pwede mag-breakfast habang naririnig nyo yung agos ng kanilang falls. So may falls dito kayong makikita. And then maririnig nyo guys yung mga uni lang ng ibon at ang napakagandang view ng Bamban Mountains. Pag-usapan naman natin kung how much ba yung mga villa ni Secret Cabins Resort. So yung weekdays guys, 8,800 pesos.
And then yung weekends naman na Friday to Sunday kasama yung holiday is 9,800 pesos. So, follow nyo yung kanilang Facebook page, Secret Cabins Resort, para updated kayo dun sa mga coming promos nila at ongoing promos. So, yung check-in natin dito is 1 PM and check-out nyo naman is 10 AM. So, bago nyo marating yung dalawang deluxe cabins nila, napakaganda ng pathway. So, pang IG worthy din kung gusto niyo mag-picture-picture, pwede. And check-in nga, nabanggit ko is 1 PM. May time pa kayo guys para mag-picture-picture dun sa kanilang main villa sa taas. 1 hour kayo para mag-ikot dun sa kanilang infinity pool, sa sunken deck, and then sa labas ng kanilang main villa. Kita ko na sa inyo yung kanilang main villa at mga deluxe cabins dito sa may Secret Cabins Resort. So, book na kayo. Kaganda ng mga cabins nila dito. Actually, nung nakita kong pinost nila sa kanilang Facebook page itong mga deluxe cabins, so na-excite kong puntahan ulit para i-vlog. Syempre guys, hindi tayo nabigo na sobrang ganda ng mga deluxe cabins nila dito. So inulit ko, good for 8 packs itong mga deluxe cabins, and then yung kanilang main villa naman is good for 15 packs. So gustuhan nyo yung vlog na to, paki-like na lang and then paki-share para malaman din ng mga ibang Katarlakeños natin itong si Secret Cabins Resort. Hanggang dito na lang. Don't forget subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. So until our next vlog, peace out!